Hello, Mulat na welcome gamit. to my channel. Adobe Riders Tata. Yun na yun. Ayan. Joy, joy. Ayan. Road trip na naman, pero may mga riders. Ayan, kanina sana. Ayan. Pati nung inalam mo. At makaksidente nga rider ay Okay. Nagitim mo, no? Nakatot na tinulad. lalo kami kasi mga picnic ko. Ayan, wala pa tayong nakikitang mga riders. Ayan. Ayan. Naudin. Ayan na sila. Sige, pagbigyan mo sila. Maghapon to, maghapon. Nakarota sila dito sa San Agustin, Jones. Nabata. Kaya natin alamin kung ano yung grupo ng mga riders na dumaan sa San Agustin, Jones. So, as of now, 32 degrees po tayo. Nagpudot! Pero may nga itong maginting tipudot na. Sa kayang kailan na pudot, awan di agbilagay. So, we're now at Jones Bridge. Nagpudot! Hello, magandang tanghali po. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, search nyo lang po ang Team Ballovers. Wala na yata mga riders Pause muna tayo. Yan na sila! Ito yung isa na bata eh. Oops! Papartak naman! May tubig. Basta ano ko niya, may.
tayo sa kampo. 86 IB, Infantry Battalion. Wala ng riders. May tagbilagtad to, oh. Ayan yung hands resort. May tagbilagtad to, oh. Oh? Magandang tanghali po sa ating lahat. May bag na daw tayo aming kakabsat. Ayan, binagbibilag. Grabe, dry na. Oh? Wala ng riders. Ayan. Nagbibilag si Mais. Ayan, may riders. Woo! Ayan na naman sila. Pero may maksising mais na. Ako kita mo na. Tingatal daw. Kakakas daw. Dry na. Oh? Malmalim deta. Duda lumabas. Okay, maraming salamat. Hanggang sa muli, wala na yata tayong makitang mga riders. Pero meron pa yan mamaya. Pero wala. Umahaba na ang aking video. Mga hindi pa nakapag-subscribe po, mag-subscribe na po kayo. Search lang ang Team Balogos. Hanggang sa muli, maraming salamat. Bye!